Good morning guys, good morning. Ngayon ay Monday guys. So day off natin guys. So magluluto tayo ng, kung makabili tayo ng pata ng baboy guys, magpapaksiw tayo. O paksiw o umba, ano ba yun, yung matamis-tamis. So tingnan natin kung makabili tayo guys ng pata. Kung wala guys, magsinigang na lang tayo. So day off natin ngayon, makarelax man lang guys, kasi sobrang traffic. Alam mo yung guys, yung traffic, yun ang nakakapagod yung traffic, grabe. Kaya mag-day off tayo guys. Masarap sana lumabas kasi pagka coding kasi itong taxi guys, ano to, libre to, walang boundary to guys. Kaya masarap sana ilabas. Kumita ka ng 3,000, sayang, di ba? Kaso lang guys, grabe yung pagod ba, yung grabe. Kaya magluto tayo guys. Tingnan natin kung makabili tayo ng pata. Alright, so nandito pa tayo guys sa Parañaque. So pauwi na tayo. Daan tayo dito guys sa C5 extension. Magbayad na lang tayo ng toll gate dahil alam mo yun, abutan tayo ng coding. Maganda tong daan na ito guys, yung C5, yung connecto to Cavite. Kaya kung mga yung mga hindi pa nakakadaan dito, C5 tuloy-tuloy na to hanggang Cavite guys. Yung mga hindi pa nakakadaan, pero yung mga taga rito guys, yung baka naninibago kayo, yung mga hindi pa nakakaalam, kung mga taga Antipolo kayo, ayan, tuloy-tuloy na ito hanggang Cavite guys. So guys, walang pata, so magsinigang na lang tayo. Dito na yung natin, sisigang natin. Ayan, ang gagawin natin guys, pakulan muna natin, tapos itapon natin yung unang sabaw para malinis na malinis. Alright, yung mga panghalo natin, mayroon tayong kamatis, igigisa natin para masarap ang sabaw. Saka mayroon talong, mayroon gabi, pampalapot, may sitaw at saka kangkong. Alright, saka pang sigang. Alright, yan. Alright guys, kung gusto nyo talagang walang amoy yung sinigang nyo, yan, pakuluan nyo ng unang kulo, tapos itapon. Yun, linis na yan. Itapon na natin yan. Malangsa kasi guys yung dugo niyan kapag nakasama dun sa sabaw, medyo may lasa yung sabaw, malangsa. Kaya kailangan itapon natin yung unang kulo. Alright guys, lagyan na natin yung yung baboy yan. Ayan. Dito natin para masarap yung sabaw. Ayan. Isa lang natin guys, so huwag natin pamantikain. Parang igisa lang natin. Kasi kung nagmantika yan, masyadong pili mo na sa bawa niya, yung nanin na yung kamatis niya. Sarap niya. Lagyan na natin ng tubig, so antayin natin kumulo. So alright guys, kumulo na guys. Tingnan natin ang sabaw. Tingnan mo yung sabaw guys, oh. Ayan, oh. Ayan, pula-pula guys, oh. Sarap niya. Suso, mamaya na yan guys. Mga 1 hours. Alright. Ilagay na natin yung pampalapot natin, yung dito gabi. Yan. Para lumapot na siya.
yung mga ano mamaya pa yan. Alright. So, tingnan natin kung kulang ang sabaw. Ayan. Ayan, no? Oh, sarap na sabaw. Oh. Alright. Takpan ulit natin, guys. Alright, guys. Lagyan na natin ng pangsigang. Nako, sarap na yan, guys. Lasang-lasa na yan, guys. Pangsigang. Kaya, nako, hindi ka mapapa... Ang sinigang ko nga pala, guys, yung ano lang, sampalok lang, walang gabi siya. Kaya, yung sampalok lang maganda. Ayan, guys, yung sarap na sabaw. Pula-pula siya. Kunti pa. So, ano? Alright, tayo na. Okay, kaya na. Oh. Oh. Guys, na. Masa nyo? Sarap, guys. Sarap. Ah. Sarap. Sili. Sarap, guys. Sarap talaga pagka ginigisa ng konti para wala nang sa talaga. Huwag nyo lang palalabasin yung mantika, yung nag-isa lang siya. Grabe, sarap. Daming gulay, guys, oh. Siyempre, pork. Lambot. Walang kalangsang sa. Try nyo, guys. Gigisa nyo lang yung unang kulot tapon. Tapos gisa, konti. Walang kalangsang langsa. Sarap. Ayos. Layo.
Guys. Paki-like naman ang aking channel, like, share, at subscribe. Salamat nga pala sa tumataas ang aking views. Maraming salamat sa inyo lahat. Like, gulay. Ayun. Wow. Grabe. Damihan nyo lang ng kamatis guys, mga tatlo. So huwag nyo kalilimutan yung gabi, pampalapot ng sabaw. Sa katalong. Alright. Okay guys. Bye. Thank you.